Hi guys, welcome back to my channel. So as you can see, yan kakatapos ko lang pong maligo at may balot pa ang aking buhok. So dahil ngayon guys, ang vlog natin today is papakita ko sa inyo yung process ng pagba-Brazilian blowout ng buhok. So marami kasi ako na-receive ng questions na about sa pagba-Brazilian. Ang daming questions talaga na yun daw, pagkatapos daw ba applyan yung treatment, maliligo daw ba, ganito. Ayan, i-explain ko lahat ngayon dito sa video na to. Kasi guys, actually marami na akong vlog ng Brazilian, pero yung iba kasi parang hindi pa talaga nila nagigets kung paano ginagawa. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung step by step kung paano ko ina-apply yung Brazilian blowout sa buhok ko. So, ngayon, bago tayo magsimula, syempre kailangan meron tayong meron tayong gloves para sa kamay natin. Kasi hindi natin pwedeng hawakan yung Brazilian. Siya parang nangungulubot yung kamay natin kapag nababad yung gamot sa kamay. So, kailangan natin gumamit ng gloves. So, yun guys, ito yung product na gagamitin natin. De Beers Salon Professional Hair Straightening Treatment Blowout. So, ayan, number 2 yan ha. Meron kasi itong number 1 at number 3. Yung number 1 po is yung shampoo. And number 2 is itong treatment. And number 3 po, ayun po yung conditioner. Yung conditioner po kasi, ginagamit yon after 3 days na i-rest mo yung buhok mo, na ibabad mo yung gamot, after 3 days pag inalawan mo, saka mo gagamitin yung conditioner. So, yung shampoo naman guys, i-apply mo yon pagka naligo ka and hindi ka gagamit ng kahit ano, shampoo lang. And then, after mo mag-shampoo, saka mo siya a-applyan ng treatment. So, yun yung ginawa ko. So, ngayon, nakikita nyo naman nakabalot pa yung buhok ko dahil naligo na po ako. Pero, this time, hindi po ako gumamit ng same product ng shampoo at saka conditioner. So, ang ginamit ko pong shampoo is yung regular shampoo ko na ginagamit, yung kulay violet. Alam nyo naman yung ginagamit kong shampoo, yung purple. Ayun po yung ginamit ko kasi after mo yun gamitin, kapag di ka nag-conditioner, talagang malakit siya sa buhok. So, yun po yung kailangan ko kapag magba-Brazilian ako. Kailangan talagang sobrang lagit ng buhok, sobrang dry para mas kumapit yung gamot. So, ngayon nakaligo na ako, i-apply na natin tong treatment. And kailangan ko ng ipit. Wala kasi ako yung pang-ipit na ganun. So, ito na lang yung gagamit. So, ngayon guys, mag-start na tayo. Tatanggalin ko na yung sa aking hair towel. So, ayan. Ito na po yung hair ko ngayon. So, kasi isang buwan na akong hindi nakapag-Brazilian. So, kailangan ko na siyang lagyan ng treatment para mas maging malambot siya ulit. So, ayan, kapag may kulay kasi yung buhok natin, hindi pwedeng shampoo lang tayo ng shampoo. Kailangan natin siyang alagaan sa treatment para hindi siya masisira at hindi siya magda-dry talaga ng sobra-sobra. So, ayan ha, sa mga makakapanood nito, baka sabihin nyo na naman, nagkikemi-kemi lang ako dito. Actually guys, lahat po ng vlog na ginagawa ko is talagang actual talaga to. Hindi po ako nag-i-script or kahit ano na para lang magkaroon ako ng views. Kasi sinishare ko to kasi ito talaga yung ginagawa ko sa buhok ko. Talagang DIY to. Ako talaga sa sarili ko. Hindi po ako nagpapaparlor. Hindi na talaga ako nagpapaparlor. Except lang kapag magpapagupit ako ng buhok. Pero yung mga treatment, ako na po yung gumagawa sa sarili ko. So sa mga makakapanood dyan na medyo sobrang nahihirapan intindihin yung vlog ko. Ayan. Unawain nyo pong maigi ha, para hindi kayo nahahigh blood, okay? So, meron kasing nag-comment dun sa nakulay ako ng hair. Parang hindi siya naniniwala, hindi siya convincing na ganun kaganda yung kinilabasan ng buhok ko. Dahil, baka daw, hindi ko daw pinakita yung after kulayan, yung naging kulay. Kasi hindi ko na talaga pinakita guys, kasi basa pa siya. Hindi nyo ma-appreciate yung kulay talaga ng buhok ko. Kapag basa yung buhok, diba? So, ang ginawa ko, diniretso ko na talaga yung kulay ko ng buhok. Pinakita ko sa inyo yung talagang may kulay na yung buhok. Talagang yung nakaayos na siya. Para makita nyo talaga yung itsura nung in-apply ko na kulay. Hindi kasi, kapag kasi pinakita ko yung after ko siyang anlawan, hindi nyo talaga siyang ma-appreciate kasi talagang basa pa. So, ginawa ko, pinakita ko talaga buo yung talagang nakaayos na siya. Kaya talagang maganda yung naging effect. Yung isa kasing nag-comment, yun, napansin ko yung comment niya, medyo parang naiinis siya, ganun. Parang hindi niya siguro bet na maganda talaga yung kinalabasan na. So, ayan. Totoo po. DIY lang to, okay? Maniwala ka na kung manonood ka ulit. So, ayan. Maniwala ka na talagang ako lang yung gumagawa sa hair ko, okay? Hindi po ako nagkikeme-keme. So, ako talaga yung nagtitreatment sa hair ko. Kaya, ayan. Panoorin mo to ulit. So, ayan guys. Mag-start na tayo. Teka lang.
So, yan, iwasan nyo lang, huwag masyadong madikit yung puhok sa mata kasi mahapdi talaga siya, guys. Ngayon talaga nakakaiyak yung hapdi niya. Para ka nalalagyan ng sabon sa mata, mahapdi. Guys, puplanchain ko na po yung aking hair after ko siyang i-vlower. So, ang kinagandahan naman, guys, pag-vlower yung gamit nyo is kasi mainit siya, so medyo tutuwid-tuwid na siya kahit papano. Pag sa electric fan naman, malamig. Medyo buhaghag nga lang siya ng konti. Pero same lang naman. Mas ko naman siyang ginagamit. Sobrang hapdi talaga. Itong gamot parang medyo mahapdi talaga siya pag madami yung in-apply mo sa buhok. So yun guys, magpa-plancha na po ako. Proceed na tayo sa pagpa-plancha ng buhok. So yan, paiinitin ko muna siya ng 240 degree. So ayan. One shift. So yun guys, ito na po yung final look ng aking hair. So ayan, yung kulay ng hair ko guys, ito pa rin po yung last time na vlinag ko. Ito pa rin po yung kulay niya. So naging maayos lang siya ulit at kumintab siya ulit. Gawa ng Brazilian blowout. Sabi ko nga sa inyo guys, kapag nagpa-Brazilian kayo, mas lumalabas yung ganda ng kulay ng buhok at yung style ng buhok natin. Kasi talagang na-emphasize talaga kapag naka-Brazilian blowout. Kasi talagang bagsak yung buhok natin after ng treatment, diba? And guys, maraming tanong sa akin about Brazilian blowout, yung procedure kung paano ko siya ginagawa. Ayan, panoorin nyo tong video na to. Ayan, tapusin nyo po para makita nyo yung step by step kung paano ko in-apply yung treatment sa aking buhok. Kung paano naging ganito yung result. So, sobrang ganda ng Brazilian blowout, guys, kasi unang-una, kapag may kulay yung buhok mo, kailangan mong i-Brazilian para mas lumabas yung kulay, para lumabas yung ganda ng kulay ng buhok at yung style ng hair mo. Kasi yung Brazilian guys, iba yung naibibigay na ganda sa buhok eh. As in, bongga talaga yung kinakalabasan. Kasi diba kapag nagkulay tayo ng buhok, nakikita natin dry na dry, ganyan. Tapos parang andal tignan. Not like kapag naka-Brazilian kasi siya, ang bongga talaga na kinakalabasan. Yan, tignan nyo yung buhok ko guys. Yan, malapitan yung kulay ng hair ko. Diba, ang ganda talaga niya sa mata. Yan yung reason kung bakit lagi ko po inaalagaan yung hair ko sa Brazilian. Dahil makakatulong talaga yung Brazilian para ma-revive yung hair natin lalo na sa dryness na nakukuha natin sa pangkulay. So, kailangan talaga natin ng treatment para maging bongga ulit yung buhok natin. At lalambot siya ulit. Katulad nung bago ako nag-Brazilian guys, yung buhok ko medyo dry na talaga siya. Tapos pag ginanyan ko siya, mahirap na siyang parang medyo yan, so masabit na yung daliri ko kapag ginaganon ko yung ano ko, yung hair ko. But now, okay na siya ulit. Ayan. Madulas na siya ulit. And bagsak na siya ulit. Hindi na siya mukhang dry na dry. So, sobrang gusto ko talaga kapag nagbabrazilian ako kasi ang bongga talaga na kinakalabasan. Ayan guys, itong video na to, ginawa ko talaga to sa mga nagtatanong sa akin para ito na, in-explain ko na isa-isa. So, yan. Panoorin nyo po hanggang dulo para makita nyo po yung procedure kung paano ko ginawa yung hair ko. So, yan guys. Thank you so much for watching. Sana nagustuhan nyo tong video na to. And sana makatulong po ako. Lalo na sa may mga problema sa nagda-dry yung buhok. Lalo na sa may mga kulay. So, ayan guys. Alam kong makakatulong to kahit papano tong video na to. Para mas gumanda ulit yung buhok at bumagsak. Yan. Hindi nyo na kailangan pumunta ng parlor kasi bumili lang kayo ng treatment and then pwede nyo naman gawin to sa bahay, di ba? Makakamura na kayo.
di ba kayo mapapagod? Kasi nasa bahay lang kayo, di ba? Siyempre, pandemic ngayon, mahirap lumabas-labas. So, mas okay na DIY, kayo na lang po yung gumawa. But make sure, bago nyo gawin yun, kung wala kayong idea, manood muna po kayo katulad ng gantong video. Yan, para kahit papano aware kayo sa mga dapat nyo gawin bago nyo i-apply yung treatment. So, ayun, thank you so much for watching, guys. Don't forget to subscribe, like, and hit the bell button para lagi kayong updated sa lahat ng bago kong video. Thank you! Hey, call. Hey, my body call. Hey, my body's high.